mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ibinenta ko ang anak namin ng asawa ko dahil sa kahirapan. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Dumaan ako sa isang masalimuot na nakaraan. At gusto ko sana itong ibahagi sa inyo. Para sana tuluyan ko ng mabitawan ang panghihinayang at pagsisisi na naimpok sa puso at isip ko ng maraming taon. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lydia. At ito ang aking secret file. Taong 2006, noong makilala ko si Fidel. Isa siya sa mga driver noon ng amo kong politiko. Noon, kapapasok ko lang din bilang isang katulong. Hindi na rin kasi ako nagtuloy ng pag-aaral sa high school. Siguro dahil mapurol talaga ang ulo ko, hindi na ako nag-interes. Lagi akong hirap sa mga aralin. Kaya namasukan na lang ako bilang katulong. Sa unang pagkikita namin ni Fidel, hindi ako agad nagkaroon ng interes sa kanya. Pero sa paglipas ng panahon, habang naninilbihan kami sa amo namin, unti-unti kong nakita na mabuti naman siyang tao. Nararamdaman ko rin na nagkakagusto siya sa akin. Kaya unti-unti ko rin siyang natutuhang mahalin. Hindi ko maiwasan na mahagaanan siya ng loob dahil halos palagi siyang nakakasama ko rito sa puder ng amo ko. Kaya palaging kami ang magkaramay sa mga problema. Dito na nga tuluyang nagbukas ang kalooban ko sa kanya. Hanggang sa isang araw, may nangyari sa amin. Ginusto namin, pero hindi namin inaasahan na magbubunga ito. Parehas kaming hirap, parehas kaming wala masyadong plano sa buhay. Pero may nabuo at kailangan naming panindigan. Wala rin kaming ibang magawa kundi ang umamin sa amo namin. Akala ko maiintindihan ng amo namin ang kalagayan ko. Pero dahil nga raw buntis ako, tanggal ako sa trabaho. Si Fidel ang maiiwan bilang driver. Hindi raw ako pwedeng magpagod dahil may ipinagbubuntis ako. Kaya maghanap na lang daw sila ng ipapalit sa akin. Kahit pansamantala lang. Sa kabila ng lahat ng mga nangyayari, pinili ni Fidel na panindigan ako. Walang-wala kami. Pero inalok niya ako ng kasal. Hindi na ako nakatanggi. Dahil total, siya naman ang ama ng batang ipinagbubuntis ko. Naisip ko, bahala na. Ang importante,
pinipili naman niya kung panindigan. Sa susunod na lang namin problemahin kung paano itatawid ang pagpapalaki sa batang bunga ng pagmamahalan namin. At akala namin magiging madali lang ang lahat. Pero mukhang hindi pala talaga, DJ Rocky at DJ Jello. Napilitan akong umuwi muna sa nanay at tatay ko. Sinabi ko sa kanilang totoo. Nabuntis ako. Pero kahit ganoon, hindi nila ako itinakwil. Mas natuwa pa nga sila dahil magkakaroon na sila ng apo sa akin. Tinanggap nila ng buo ang pagbubuntis ko. Hanggang sa ipinakilala ko rin sa kanila si Fidel, ang taong mahal ko, ang ama ng batang dinadala ko sa sinapupunan ko. Tamang-tama lang na manhikan si Fidel sa mga magulang ko para sa nalalapit naming kasal. Walang garbo, wala masyadong handang masasarap na pagkain. Tanging presensya lang, paggalang, at mahinahon na paghingi ng pahintulot kung pwede niya akong pakasalan. Sa kabaitan naman na ipinamalas ni Fidel sa pamilya ko, maaga niyang natanggap ang basbas ng mga magulang ko. Naikasal kami sa huwes. Mga magulang lang din namin ang nakasaksi. Wala kaming inimbita, maski ang amo namin. Hindi na namin inabala. Matapos ang kasal namin ni Fidel, pinagtuunan namin ng pansin ang pagbubuntis ko. Medyo nakararanas kasi ako ng paninigas ng tiyan. Kaya nagpakonsulta kami at pinayuhan ako na mag-bed rest. Yung hihiga lang, hindi maglalakad-lakad ng malayo, yung magpapahinga lang talaga. Umasa kaming lalo pang bubuti ang kalagayan ko at ng anak namin pagdating ng 7 buwan. Kaya lang DJ Rocky at DJ Jello, parang lalo lang nananakit ang tiyan ko. At parang may lumalabas na hindi normal mula sa loob ng tiyan ko. Kung kaya't napaaga ang pagluwal ko sa anak namin. Nauwi sa isang emergency cesarean na operation ang aking pagbubuntis. Isang sanggol na babae. Pero premature at mukhang may komplikasyon. Hindi namin inaasahan na may mas malaki pa palang problema. Mas malaki pang problema na ikapapanganib ng buhay ng anak namin ni Fidel. Pero sa bandang huling bahagi ng pagbubuntis ko, nagkaroon ng mga komplikasyon. Kaya napaaga ang panganganak ko. Na-CS ako. Pero hindi pala doon nagtatapos ang problema namin. Pagkapanganak ko sa anak namin ni Fidel, pinangalanan namin siyang Sofia. Napakagandang bata. Pawing-pawi ang pagod ko nang marinig ko ang pag-iyak niya. Pero sa patuloy na pag-iyak ni Sofia, doon may nakita ang mga doktor ko. Hirap siyang huminga. Yung bang parang naghahabol? Basta hindi normal. Bawat paghinga, maririnig na merong problema. Kaya agad siyang tinutukan ng mga doktor. At nakita nila
na may impeksyon si Sofia sa baga. Ang mas masakit, kailangan niyang operahan. Wala kaming perang panggastos. Pero sabi ni Fidel, susubukan niyang gawan ng paraan na makalikom ng pambayad sa operasyon ni Sofia. Nangutang siya sa mga kamag-anak, nanghingi ng donasyon, lumapit sa mga politiko. Pero hindi pa rin sapat ang nalikom niyang halaga para sa operasyon. Kaya inobserbahan muna ang anak namin ng ilang araw. Baka sakaling bumuti ang lagay nito. Sa pang-4 na araw, nag-seizure si Sofia. Kailangan niya agad maoperahan. Hindi na kami nakapag-isip. Agad naming pinasalinan o pinasailalim sa operasyon si Sofia. Grabe na raw ang impeksyon niya sa baga. At maaari siyang mamatay kung hindi siya maooperahan. Kawawa ang anak namin. Ang problema lang talaga hindi namin kayang gastusan yung operasyon niya. Aabot ng milyon ang halaga. At ang layo pa sa kalahati ng nalikom naming pera. Pero bahala na. Kailangang maisalba ang buhay ng anak namin. Itinuloy namin ang operasyon ni Sofia. Pero hindi kaya ng perang meron kami. Nakita ko sa malayo si Fidel. Awang-awa ako sa kanya. Walang-wala kami. Naisip ko hindi namin kakayanin buhayin ang bata. Sa kasalukuyan naming sitwasyon. Kawawa si Sofia kung dadanasin lang din niya ang hirap na pinagdaraanan namin ngayon. DJ Rocky at DJ Jello. Desperado akong isalba ang buhay ng anak namin. Kailangan ko ring gumawa ng sakripisyo alang-alang sa kanya. Lumapit ako sa isang kakilala. Hindi kami malapit na magkaibigan, pero hindi rin magkagalit. Magkakilala lang kami. Noon ko pa alam na gusto niyang magkaanak. Hindi sila nabibiyayaan ng asawa niya. Nakita ko ang pangangailangan niya. Nakita rin niya ang pangangailangan ko. Kinailangan kong gumawa ng hakbang. At alam kong labag sa loob ni Fidel ang ginawa ko. Pero kailangan kong gawin yun alang-alang kay Sofia. Pumirma ako sa isang kasulatan. Oo. Pumirma ako sa isang kasulatan. Nakasaad doon na inaangkin nila ng asawa niya ang anak ko. Na hindi ako magpapakilala sa anak ko bilang tunay niyang magulang kahit kailan. At hindi ako muling lalapit sa kanila. May isa pang kasulatan na nagsasaad na kusa kong ibinigay sa kanila ang bata. Pumirma ako doon. At yun ang mga kondisyon para mabayaran nila ang pagpapagamot kay Sofia. Yun din ang kapalit. Sa kanila na si Sofia. Kanila na ang anak ko. Mabuhay lang siya. At lumaking nasa mabubuting kamay, kaya ako pumayag. Pinaliwanag ko kay Fidel ang lahat. Wala siyang nagawa. Parehas kaming naiyak, nalungkot, at sumuko. Kasi alam naming kailangan. Dahil hindi mabubuhay ng normal sa poder namin ang anak namin. Isang mahirap na desisyon ang binitiwan ko. Pero sa mga panahong yun lang. Yun lang ang alam kong tama
at nararapat na gawin. Sa ngayon, minamanmanan ko ang anak ko mula sa malayo. Ilang taon na rin ang lumipas. Dalaga na rin si Sofia. Pero iba na ang pangalan niya. Binigyan siya ng bagong pangalan ng mga umampon sa kanya. Hindi na bale. Ang mahalaga, buhay siya. Buhay siya, masaya, at lumalaki sa isang matinong pamilya. Ang balita ko, nasa Amerika na naninirahan ang pamilyang kumupkup sa kanya. Hindi ko alam kung alam ba talaga ni Sofia ang tunay niyang pagkatao o hindi. Minsan gusto kong alamin. Pero tandang-tanda ko pa rin ang kasunduan namin ng kakilala ko. At ayokong guluhin pa uli ang buhay ng anak namin ni Fidel. Tanggap na rin ni Fidel ang mga nangyari. Ngayon, kaming dalawa lang ang magkasama. Nakabalik nga rin pala ako sa amo na pinagtatrabahuhan namin. Alam din ng amo ko ang nangyari sa amin, sa anak namin. At nirerespeto niya ang naging desisyon namin ni Fidel. Desisyon ko bilang ina. Dala-dala ko pa rin sa konsensya ko ang mga posibilidad. Paano kung hindi namin ipinaampon si Sofia? Kumusta kaya ang buhay niya na kasama kami? Kaya ba niyang lumaki ng malusog at masaya sa poder namin ng tatay niya? Siguro, hanggang tanong na lang muna ang lahat. Wala pang sagot. Pero pangarap ko rin na mahanap ang sagot sa mga tanong na yan. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa inyong pagbabasa. Muli, ako si Lydia. At ito, ang aking secret file.